Kain na guys. Ito na yung akin chicken sislig sa partner ko. Guys, habang nag-aantay kami sa order namin. So, kwento-kwentuhan muna kami ng aking partner. Ha? Yung partner ko yung kabida sa buhay ko. Dagdag mo nga ba? Ito mo nagdadagdag. Ha? Ano dumagat? Wala lang ito. Sa'yo, chicken lang yun. Chicken sisling. Ako, Ganda dito guys kasi ano, mahangin, malamig. Hindi na kailangan ng aircon dito. Oo, alam ko kasi dagdag na tao. Buti na alala ko. Hindi matagal na guys. Gutom na guys. Hindi naman nagtulog. Ito. Hintayin natin yung ating order guys. Mag-away muna kami na aking partner ha. Ha? Lagi maraming tao dito. Sarap kasi. Mura lang. Hi mahal. hi. Busog ka na? Kumain. Galing kong kumain. Ano, busog ka na? Tama na yung tambok eh. Oh, grabe yung tambok oh. Ha? Nakan ko na yung gusto mo. Ha? Baboy, baboy yung manok. Ano yan? Baboy na. Kari manok. Ano to? Hindi mo ka makuha Ha? Hindi ka makuha sa camera. Ikaw sa? Hindi ka makuha sa camera. Hindi may dala na yan dyan. Malasa. Masarap. Ito nga, manok. Ilan? Ano yung ilang? Malamang. Manok ka? Babay.
Kanon ka ba? Okay namin dito. Dito tayo lagi kumakain. Yeah. Tayo. With biotin and aloe vera, nourishes your long hair to be 3 times stronger and look 3 times thicker. Grow and grow. Hirap. Now available in big box. Parang kulang. Kanin. Kanin ba eh? Wala kanin dyan. Kanon eh. May ito kanon. Kulang kanon. Kulang. Buwat ka guys sa kanon. Kulang. Kulang ka sa order. Pangan eh. May second batch yan. Kung silingan natin eh. Palmas. Dito na silingan. Kailan ako. Ito nang usang mo na naibog na ilimwin. Ha? Mo na naibog na ilimwin. Tandak to? Hindi, nang rablak. May katandak ng iba ito ano? Dagdag pa mo ba eh? Dagdag ang pan. Pero guys, nakuwangan, may order og usab. Kami dito ba eh? Kinsay ka ba nimo? Sama ko ang asawang bida. Ay bida. Sama ako ang asawang bida. Bot-bot nimo. Kontrabida ka sa buhay ko. Ano? Nakuwangan sa kanon, nag-order og usab. Puno pagsudan. Pila din po. Ano yun ba? Ha? Mahal namang baboy ka lang. Sabi nila, ang baboy maka-high blood. Yung lang hybrid ka na. Pero karon di pa gani ka nakakain ng high blood, bibili pa lang. Oh. Butihan. Karon bibili ka pa lang ng baboy na high blood ka na. Hinatid na ni kuyang waiter. Akin naman, ako nung video niyang malim ko. Ayan. Hinatid na ni kuyang waiter. Ayan, lagay mo dyan. Ayan, sarap. Tuyok man. Tuyok. Tambok. Ito yung tambuka po ng baboya eh. Unod man eh. Ha?
Ay, mali pala. Ayun, Ay, adaptin daw na. ay ulit. Para kuha ka pa. Ha? Duyan, duyan. Duyan, duyan. Sarap pa. Baboy. Owner. Hmm? Owner naman. Ha? Owner naman. Hindi. Maong ba? Yan yung kulay ng kanin, pero ang sarap ng baboy. Kaya yung kanin mo. Wah, yun nga. Ano pa? Yun nga eh. Ang tambukan. Buka. Buka mo yun. Ha? Buka mo yun. May ulit sila may resibo kaya. May uyabog daw. Di ko nagpanahon. Di ko na matupag. Ano kayo magkakamotupag? Hmm? Ayun lang ang maintenance. Kahit tambok. Normal. Wala lang ibawal sa imong hala. Hmm? Wah, okay. Ang sagot. Hmm? Wala kong sagot ng bawalan.
Yun na yun.